Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Limang minuto po ang nalalabi sa ating palatuntunan sa araw pong ito. Batiin muna natin ang ating mga best friends na nanonood sa atin. Si partner, si paring Bong David dyan sa the Netherlands. Sabi niya, pare, watching here. Good morning. Umaga pala sa Netherlands pagka ganito. 5, Carlito Cruz. Mahirap makapasa sa mga politiko yan dahil sila ang tatamaan. Common sense lang, katarantaduhan lang yan, sabi ni Carlito Cruz. Grabe yung frustration ni Carlito. Tingnan natin, Carlito, pagka hindi yan nakapasa, ewan ko na lang kung anong gagawin ni Presidente. Kasi parang anti-dynasty law. Talagang hindi makapasa-pasa because most of them, if not all of them, but most of them ay may kanya-kanyang dinastiya ng politika sa kanilang mga lugar. Partner Bong David, ayan, namimiss ka namin. Kumusta ka na? Ronnie, sabi niya, nakalive po kayo ngayon sa Palawan, sir. Nakahook po ang DWOK FM 107.9. Magandang hapon pong muli sa mga taga Puerto Princesa City sa Palawan. Ang napakagandang Puerto Princesa City na nananatiling pangarap namin ni Clarence na mapuntahan. At pagdating namin doon, maghahanap kami ng beach na pwede kaming naka one piece lang. Maganda pa bang maglunoy sa mga beach ng Palawan? Kumusta po ang mga taga Puerto Princesa City? At sa lahat pong mga listeners ng DWOK FM, the Big Was Station, 107.9. Jesus Mutok, sabi niya, hi, Errol, good PM, Jesus Mutok here. Share, listening while driving back home to Nueva Ecija. Ingat ka, partner, amigong Jess. Ayan, palayaw na lang, Jess. Kasi pag Jesus ay parang mas okay yung Jess. Parang Jess ng Nueva Ecija. Ingat ka, partner. Salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunan. At salamat at pasado sa panlasa mo ang programa namin. Thank you, thank you. May mga naiinis sa programa namin, sa totoo lang, ano? Talagang ganun siguro. We cannot please everybody, but we are trying our very best na we do our broadcast professionally. Ayan. Marlene Valdez. Hi, Sir Errol. Marlene here from Comtech, Olongapo City. Magandang hapon, Miss Marlene. Si Miss Marlene ay umattend ng ating online broadcasting and mobile journalism workshop last weekend. Ayan. Magandang hapon sa inyo dyan, Ma'am Marlene, Miss Marlene sa Comtech Computer and Business College dyan sa Olongapo City. Sino pang mga nanonood sa atin? Siyempre si partner Mark Anthony Reynoso, ang ating creative director. Pagkabilis-bilis naman ang ating oras, Clarence. Nagulat ako, halos tapos na naman ang ating oras. Alright, balikan na po natin muna ang... Naubos na ba natin yung yung mga nag-react sa ating tanong. Saglit ha, hindi ko pa naubos Saglit Ang dami pa. By the way, salamat po sa Big Was Station 107.9 DWOK Palawan. Yan po ay istasyon na pagmamayari ni paring Tommy Abile. Nasaan na ba ako kanina? Yung binabasa ko. Yan. Gilbert Dinyo, may masampulan daw na dilawan. Talagang ito bang... yan. Baka nangiinis lang siya, no, si Gilbert. Unahin muna si Gloria, pero hindi kasi friends sila ni Digong, sabi ni Quincy B. Kahilig. Binabasa ko lamang po, ha. Richard Calvario, malabo mangyari, sir, na matigil sila. Ayan. Nabasa ko na yan. Ayan, dito. Okay. Tapos na tayo dyan.
Balikan na po natin yung ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. Presyo po ng langis bababa ngayong linggo. Security of tenure law, malabo, Duterte, nagdadalawang isip. Itong balitang ito, hinihintay ito ng ng mga manggagawa, ng mga empleyado, ng mga namamasukan. They were waiting for this yesterday. Wala Bagamat hindi na raw posible sa kanyang termino, federalismo ay susulong pa rin ni Duterte. Smuggled items kasama ang Ferrari. Ang Ferrari po isang luxury vehicle na nakabibili lamang po niyan ay yun talagang napakaraming pera. Kasi kaya ako kung may 10 million, hindi ko na muna ibibili ng Ferrari. At mga makinang panggawa daw po ng sigarilyo, dinurog po ng customs. Ito, masamang balita ito ha. Atensyon, Secretary Duque, dengue outbreak. Diniklara na po sa Iloilo City ano na kayang ginagawa ng Department of Health. Pagpapatupad naman ng death penalty, pinagdududahan ni Ombudsman Martires. Posisyon sa PhilHealth, tinanggihan daw ni Roque. Ano kayang gustong posisyon ni Roque? Dating presidential spokesperson ito, di ba? Kaya lang nagbitiw sapagkat tumakbo siyang senador pero hindi sinuportahan po ni Pangulong Duterte. Samantala, NBI pinusasan po ang lawyer broadcaster dahil kinasuhan po ng rape. Ng rape daw ng isang minor de edad. Yung mga senador naman, iko-caucus na lang ang ilang issue po sa Senado. At mga malahilig pong pumunta sa beer house. Ipinag-utos na po ng Pangulong Duterte sa mga mayor na ang beer house operation sa buong bansa dapat hanggang alas 12 na lamang. After alas 12, tahimik ng lahat. Yung mga mahilig po sa video, pinag-utos po ng Presidente. Dapat hanggang alas 8 lang ng gabi. Kaya't kung mga magbibideo po kayo, may birthdayan, may kasalan at kung anumang okasyon, simulan nyo ng umaga hanggang sa magka-mouse-mouse kayo hanggang alas 8 ng gabi. Pabati po, sabi ni Ronnie, pabati po sila DJ Axney, DJ Rixie, DJ Gary at Sir Tommy. Malinaw po ang dating dito sa Puerto. Thank you sa DWOK, The Big West Nation, 107.9 FM in Palawan sa Puerto Princesa. Very soon, ang programang Bigwas ay mapapanood na rin po sa Leader News Philippines. Ang programang Latigo ni Mario Batigas, kasamang Mario, ay mapapanood na rin po sa Leader News Philippines. At simultaneously, mapapanood po ang mga programa natin sa iba't ibang platform, kasama po ang Pinoy Extreme Channel at iba pang mga radio stations nationwide. At ngayon mga suki, kung tayo naman po ang sasagot sa tanong, matitigil na kayang korupsyon sa gobyerno kung may death penalties sa mga plunderer? Ang sagot ni Errol Dacame, hindi. Sapagkat ang korupsyon ay parang lower version ng plunder. Ang plunder po ay ang pangurakot sa pondong bayan or public funds na ang halaga po ay 50 million above. So paano po kapag ka 49 million and 999,000? Ligtas pa rin sa kamatayan, parusang kamatayan. At may pagkakataon pa rin pong mapalaya at may pagkakataon pa rin pong maabsueldo. So suhulan kung sino-sinong tatanggap ng suhol, later on absueldo. Kaya palagay ko dito, para magtagumpay ang kampanya ng gobyerno, magandang panimula po ang may death penalty, pero magandang tutukan din po ang justice system natin. Tutukan, palakasin po ang ombudsman, palakasin ang sandigan bayan, igalang po ang mga tao dyan, dagdagan ng kanilang mga sweldo, dagdagan ng mga tao po dyan, especially mga investigador, mga abogado, nang sa ganon, pati ang COA. Porgahin na rin po ang COA, porgahin po ang sandigan bayan, porgahin po ang ombudsman, sapagkat yan po ang mga naglilitis ng mga kasong korupsyon at plunder. Pag yan po ay nalinis, as well as the whole justice system, mga kaibigan, naniniwala po akong sa issue po ng korupsyon ay may magandang patutunguhan po ang ating bansa. But nevertheless, mga kaibigan, tulad po ng positibong pagwakas ng Pangulo sa kanyang SONA kahapon, I still hope for a better Philippines. I do. Nakakakita pa rin po ako ng pag-asa. Nasa pamamagitan po ng tulungan po natin, sa pamamagitan po ng alalayan. Pero hindi po sabwatan sa kurakutan, kundi tulungan para sa kabutihan po ng sambayan ng Pilipino. Gaganda at gaganda rin po ang buhay nating lahat.
With that mga suki, pansamantalang namamaalam po ang palatuntunang Kamaong Asero. Babalikan ko po kayo bukas. Nangalan po ng ating mga nakatuwang sa paglilingkod bayan. Sa studio, ang ating broadcast officer Clarence Andaya. Sa patnubay po ni Engineer Oliver Licop ang ating operations head. Creative Director Mark Anthony Reynoso. Thank you sa inyo pong lahat. Siyempre, thank you po sa DWOK 107.9, The Big West Station in Palawan City. Thank you. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Nakame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.